Yan, tignan natin yung reaction ni ka-viewer mga birds. Andito. Tignan natin yung reaction ni ka-viewer kung ano masasabi niya sa mga nahuli nating puyo na isda. Na? Ayan. Ang dami oh. Malalaki. Malalaki par ko ya. Malalaki ba? Saan na yung hito mo? Wala akong nahuling ito. Ayun o. Wala na, naghihingalo na, walang paglagyan. Dek! Marami dito. Nakarami na si Bordegoys. Marami. Malalaki yung huli niya. Kala ko meron. Ayan mga birds, nagbabalik tayo sa ating vlog na fishing vlog. So bumalik kami dito sa area namin kahapon para mamingwit ulit ng puyo. So nabusog ako doon sa nahuli namin. Yung ginawa ko, prinito ko at saka nilagpang ko yung iba. Kaya sulit na sulit yung pamimingwit natin at saka nag-enjoy rin tayo sa sa ating pamimingwit. So hindi ko na video yung kahapon kasi pagod na ako eh. Maghapon kami namingwit tapos niluto ko pa, so parang nakakapagod na. I-video yung lahat ng proseso na ginawa ko. So ayan. Episode 2 ng ng aking video, yung nung nakaraang video. So andito pa rin, kasama ko pa rin si ka-viewer. Ayan. Ayan. Kasama ko pa rin sila. So namimingwit na sila. Wala pa kaming huli. Ayan, tara, mamingwit tayo ulit mga lodi. Mga birds. Ayan, unang huli tayo mga lods. Pero hindi ko na video kasi kinain agad. Ayan o. Ang laki. Kinain agad eh. May huli na tayo. So puyo yung huli natin. Ayan, lagyan naman natin yung rasyon natin. Tuwing malakulding. Ayan. Ayan natin ulit. Ang laki nun ah. Natusok pa yung kamay ko. Ayan. What the fuck? Ha! Ang laki! Tangina! Ang laki! Ang laki oh! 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 Lo! Laki oh! Ito yung kamay ko oh! Oh! Tangina! Swerte natin yung araw ah! Ang lalaki. Sulit na ito. Ang saya naman. Saya pala mamingwit. Aray. Sakit. Dito yung lalagyan ko. Silupin na lang. Ayan o. Silupin. May katlong huli tayo pero maliit. So ano bang gagawin natin pag maliit yung nahuli natin? So ibabalik natin sa tubig mga birds. Babalik natin to sa tubig kasi hindi ito pasado sa ating sa ating panghuhuli. So pasensya na kung nasaktan ka. Ingatan natin hindi ma-damage yung mata niya. Pero sa mata talaga tumusok. Ang hirap kunin. Ayan. Babalik natin sa tubig to. Yun. Binalik natin sa tubig yung ikatlong huli natin kasi maliit. Ayun, nakahuli na naman tayo. Di ko na video mga lodi. Ang laki din. Ayun oh. Oh. Paglagay ko pa lang eh. Agad eh. Di ko akalain yun ah. Pang-apat na to. Yung pangatlo, inano natin.
binalik natin sa tubig. Kasi maliit pa ito, malaki, kaya kunin natin to. So tatlo na yung ano, yung pasado na nahuli natin. Fish on ulit. Lipat natin dito banda. Yan. Yan, kinakain. Malalaki yung puyo dito ah. Ayan, pauli na naman tayo mga lodi, mga birds. Pangilan na to? Panlimang huli na natin to. Ayan o, panglima na to. Ayan, fish on. Fish on. Ayan, ayan, may huli na naman tayo. Ayan, ayan, ang laki na naman ulit. Ang laki na naman ulit. Ayan o, ayan. Kailan na tayo? Pang-anim na to. Pang-anim na. Huwag mo nang kainin, Brad. Huwag mo nang kainin. Pang-anim na to lang. Hindi ko makuha. Ala. Kinain talaga. Ayan. Ayan. Dumaan yung mga ano, mga birds. Yung mga nag-electric fishing. Ang dami nilang nakuha. So yan, pero tayo mamimingwit lang tayo. Ayan, lagay natin yung apan, tapos orasyon. Tuwing malakulding. Kailan na tayo? Pang-anim. Sana may pampito pa. Ayan. Lipat natin, parang doon sila banda oh. Wala nang kumakagat. Wala na. Natulog na ata yung mga isda, mga brad. Mga birds, natulog na. Ito yung mga nakuha natin ngayong araw, mga birds. Teka, yan ako. Ayan. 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 Ayan yung mga nakuha natin. So nakakuha tayo ng ano, ng 5. Ayan yung pinakamalaki. 5 yung nahuli natin. Tignan natin, balik kayo dito. Ayan. Balik. Ayan. Ito yung pinakamalaki oh. Ayan. So ayan mga birds, hanggang dito na lang yung ano natin, yung video natin, kasi lowbat na itong camera ko. So hindi ko na marirecord yung mga susunod pang magaganap sa aking pamimingwit. So ayan. Kung nag-enjoy kayo sa ating video ngayong araw mga birds, huwag nyo kalimutang mag-like at saka mag-comment na rin kayo sa baba kung nagustuhan nyo ang ating video. Mag-comment kayo kung nakapamingwit na ba kayo ng ganito kasaya, kasi napakasaya talaga mamingwit. So ayan, salamat sa panunood
At saka kita-kits tayo sa ating next episode ng ating pamimingwit, Puwing Maalakulding. Yun yung orasyon natin eh. Ayan, so salamat at saka bye bye mga birds.